Kabsat! Nandito po tayo ngayon sa Barangay Central East, Bawang, La Union. Bibisitahin po natin ang isa sa mga livelihood projects ng Munisipalidad ng Bawang. Nandito po tayo ngayon sa Bawang Negosyo Center. Halika, pasok tayo! Naimbag nga malam kada tayo amin na po. Etong livelihood namin sa Bawang is called Bawang Crochet Association, and it's founded year 2013 by a young lass na ang vision niya before nung teenager siya, maka-put up siya ng isang shop wherein meron siyang arts and craft, and that lass was the then former mayor of Bawang. And doctor na siya ngayon, si Dr. Menchi Lomboy de Guzman. And up to the present, yung vision niya yun, eto na. Which we have an array of crochet products na ginagawa ng mga taga-umili ti Bawang. Nagko-collab din kami, ma'am. Mga client kasi namin, gusto nila, meron siyang crochet. Is 1,000 pesos. Nagko-customize din kami kung anong kulay, anong design ang gusto nyo. Ito naman ang round table. Ito, nagagawa ito ng 2 months. Kasi nagko-customize kami hanggang 12 seaters ito, ma'am. Ang true pillow naman namin is 500 per piece. Ang standard size namin is 18 by 18. Customize din kami ng ganito, ma'am, yung kulay, yung size, at saka yung design po. Instead na itapon yung mga bottle ng wine, ang ginawa namin, nag-crochet kami din. Sa salary po ng mga crochet, halimbawa nag-remit ka ngayon ng Tuesday, ang salary day naman is Thursday. So yung kinikita namin sa pagtitinda, sa mga pag-attend ng mga exhibits, sinasahod din namin sa mga crocheters namin. Nagsusupply din po kami ng mga products sa mga pasalubong center, sa Ubas Cafe, sa Baruro River Farm sa Bacnotan, ma'am. Ang customized order kasi, ma'am, nag-i-email sila sa amin. And then, sinasabi na nila kung ano yung gusto nila. Like, for example, cortina. Nandun na po yung sizes, yung color, at saka yung design po, ma'am. Yung kitchen, ma'am, siguro sa isang araw, depende sa bilis ng kamay, nakakatapos ng 10 piraso. Mga bags, depende yan, ma'am, sa design. May 2 days, may 3 days, may 1 week po, ma'am. Minsan bulk order, minsan papira-piraso, panregalo, ganun, ma'am. Pero lahat yun, ma'am, na nagagawa namin ng maayos, na ipapadala namin ng tama sa oras. Ang mga kasali sa paggawa ng crochet o ganchilyo, mga LGBT, mga solo parent, mga PWD. Meron din po kaming senior citizen na gumagawa. And yung mga end product nila, nilalagay nila rito. And consignment basis. Yung mga Bawang Crochet Association, wherein kumpleto sila sa mga papers, sila yung gumagawa. For the information of everybody, nag-join na rin sila ng mga exhibit sa Mega Mall, o World Trade Center, and sa different areas dito sa Region 1. Actually, well-funded din kami when it comes to Bawang Crochet Association. All-out support kami. Meron din po kaming mga livelihood or trainings na kinakandak monthly para sa mga solo parents, mga PWD na gustong magkaroon ng trabaho when it comes to ganchilyo.
Sa lahat po ng gustong makipag-join dito sa training namin dito sa Bawang Crochet, magpunta lang po kayo sa munisipyo namin dito sa Bawang at magpalista po. Then wala pong babayaran, ma'am. All free ito, ma'am. Pati ang training namin. Mayroon po kami ibibigay na kit afterwards, ma'am. Malaki pong naitulong sa amin, ma'am, ang pag-crochet. Instead na wala naman silang nagagawa. Busy naman yung kamay nilang gumagawa ng pera habang nakikipagkwentuhan, nanonood ng TV, ganun, ma'am. Ma'am, ito is polyester ito. Okay, ito po polyester. Yung ito kasi ma'am, pinong sinulid. Ito yung parang pantahi lang. Ang payong naman is cotton thread yan. Oh, so ma'am, parang ang dami ho pala ng iba't ibang klase ng Yes, ma'am. Maraming yarn klase, na ginagamit. Yes, marami, ma'am. Opo. So ma'am, usually kapag po mga ganitong poncho o yung mga balabal, Yes, ma'am. ano po siya ma'am? Cotton? Cotton talaga, Cotton. ma'am. Hindi kami gumagamit kasi ng Apa. yarn kasi ma'am, maano yan, Makati. Makati. Tsaka yung iba kasi nag-allergy. So, ang ginagamit namin is cotton or yung Monaco thread talaga, ma'am. Monaco thread. Monaco thread. Yes, ma'am. Cotton din yun. Sa lahat po, iniimbitahan ko po kayo na mag-drop by dito sa Bawang Pasalubong Center, Central East Bawang La Union, or bumisita sa Facebook page namin ng Bawang Crochet Association. Apo, kakabsat, gusto po natin magpasalamat ng buong puso sa aking favorite na Apo Mayora ni Ma'am Manang Mayor Bong Lee. At syempre po, Apo, ni Apo Sanggunian Ray, ni Madam Vice Mayor Tanya. Napakagaganda po ng ating mga kasamang mga public servants po ngayong hapon na ito. At syempre po, ni Manang Susan, ni Ma'am Maylene, ni Ma'am Marie. Ma'am, imbitahin niyo po sila sa Bawang. Sa mga turista na nasa Luzon, Visayas, Mindanao, halina po kayo at pumunta sa aming napakagandang lugar dito sa Bawang. At makikita niyo ang napakagandang mga beaches, mga bakawan, at mga falls. Meron din po kaming falls at meron din po kaming Mount Kabugbugan. Thank you. Marami din po kaming grape vineyards na pwede ninyong bisitahin. So, bumisita po kayo dito sa Bawang. Ray. Apo, Sir Nasabi na po nilang lahat. Mga kaibigan, kung gusto niyo po ng magaganda, matitibay at dekalidad na mga crochet products, punta na po kayo dito, Apo, kakabsat, mga kaibigan, dito po sa Bawang Negosyo Center. Apo, Intay Itandudo, ti Segundo Distrito, ti La Union. Dito'y vlog ko, da kayo, ti Bida!